can hear the children playing outside, someone whistling as they pass by. I can hear the birds as they're singing good morning. I'm loving this feeling. Ooh, 'cause it's a great day to be alive, when I know that there's nothing greater than life. So I won't worry about my problems today. Hindi ito kagyanan dari laos dito? Then, ang view guys. Wow. I can hear the children playing outside, someone whistling as they pass by. I can hear the birds as they're singing good morning. I'm loving this feeling. Ooh, 'cause it's a great day to be alive, when I know that there's nothing greater than life. So I won't worry about my problems today. I'm wearing a smile, I'm just living my life, bringing light to my problems. Light, no more of hiding in silence. Yesterday is gone, I won't complain. Being alive feels amazing. It's not about what I could have done, but it's about what I'm gonna do. Ooh, oh, my life ain't perfect, but it's worth it. Looking forward for something new, 'cause I deserve it. It's a great day to be alive, when I know that there's nothing greater than life. So I won't worry about my problems today. Naglain ako kapoy guys. Nalay kong hindi. Naglain ng kapoy na let's stay guys. Wearing a smile, I'm just living my life. Oh, whenever you think that it's over and done, try hiding from stress when there's nowhere to run. If ever you find a roof over your head, then you've got a meal, you're more fortunate than some. So I won't think about it. Today I'm gonna be about it. Life is amazing and I don't doubt it. So I shout, 'cause it's a great day to be alive, when I know that there's nothing greater than life. So I won't worry about my problems today. I'm wearing a smile, I'm just living my life. I can hear the children playing outside, someone whistling as they pass by. I can hear the birds as they're singing good morning. I'm loving this feeling. Ooh, 'cause it's a great day to be alive, when I know that there's nothing greater than life. So I won't worry about my problems today. I'm wearing a smile, I'm just living my life, 'cause it's a great day to be alive, when I know that there's nothing greater than life. So I won't worry about my problems today. I'm wearing a smile, I'm just living my life. Siya mong bili kasi. Ano ka na lang ba? Dilawan na sila. Usalang ko no.
How can Sep asa Joseph kan sa motor na Joseph kan sana pick up. San Romeo. Maguk man eh dito. Ibalibaran ra unta ko ni. Namang ko na kami namin ordinaran din. Sep, kana sa ni pick up Sep. Sara? Oh, Sara. Kami bayan niya. Di man. Istorya balaki. Di lagi mag-usap-usap pa ugma ko sa pizza. Hindi ko kana nang usap lagi. Isa matiwas ko sa bado. Pag wala ikaw na dadag ma. Balibat na ko ani. Balibad ka na mo? Ha? Balibad ka na mo? Ay, Okay. pangawa na yung mga bagay. Ako sige magpapakaw na. Nangangi man sila nga may extra sila sa kontak. Ah, sila. Kami na siya. Lagi waman mo na ako dayon. Oh, na. Karang Barbado sa Sunray. Maya. Ako ano ba niya? Nabinto na ko siya kamay. Ah, kapat mo sa naman. Hindi naman ako kinamay din. Di lang madali kadaan ang bintas mo. Hindi naman ako ng binto sa diri. So, naman ako check ko rin ma-post. Ako naman, dagan para siya. Dali, ay. Kanya na ay. Kawal na ay. Ay, pagkalupok niya. Uy, mukha mo yan. Ikaw na, hindi ka ang taon ay. Siya rin yung makaon. Gagam mo. Hindi na niya. Kaya mo man. Ang special na yung magipalit nga bintas mo. Kuan ako na diha ka ng uban manuro ginana ba mo ipili ko kalit. Kaya wala na ilang eh. Nama yung sa akin na hindi siya ni. Manami to. Pero kato kay, no? Kuan man to, supplier man to sila. Katong, Sila. kung manghimuay gito siya, katong nibaligyan ninyo. Kaya ka nabitong Nadia's bugo? Oo. Lain na maglamig. Lahi na naman. Lahi po yung manluto, idea sila. Ah. Nana, naya na ta. Abot na ta. Abot na may sa Hagnaya Beach Resort. Hagnaya Beach na may. Welcome back. Hagnaya. Nana lagi na Lloyd. Hi! Migo, asa drop off, Migo? Drop off. Drop off, ano eh? Dari lang? Diri lang eh. Diri lang ka ang drop off. Tawag mo ni. Welcome to Hagnaya. Hi! Hello! Pirma na yun. Abot namin sa Hagnaya guys. Tara day. Nanay si Pearl, si Bikay. Hi! Hello! Oh. Si Bade. Ner! Ano dali Ner? Ay, mga seniors, awas ha! Naglain sa akong kabuhi. Nagangkong kabuhi, nangagi ko kindi ni ma'am, kaya naglain nga akong kabuhi. Dito ba? Naglain na sa akong kabuhi dito? Wala dira.
Darati. Ayaw pirma kay dako na magbayad ana. Okay, then Hi, Ner! Neray! Nga naman. Ano nasuko? Nga na. Si Ayla! Nalagay ko ito. Hi, motorista. Adto na may sa muang rom, guys. Pagdahan ko magkwarta. Nana diri no. Wa pa man na sa una. Kato mo tong dos andanes sa una. Hey, ayan! Dito naman ta sa una, oh. Narang among rom, guys. Mana daan mi dire. Oh, nara. Ako. Dire ko. Dire ko. Sinire. Dere ka? Sini tayo okay. Magwartas na siya. Ana sila sa talents. Padala sa natong aircon. Kainat. Hi, Del. Saan na dia? CR? Kami kapot sa Yami? Pwede. Wala ko na po sa Yami. Okay. Abot na ni guys. Hindi ako nilang ako muna na Ikyos. Sige na, sa lugar. Dagmay kay no. Dito kay dagko kay Katri. Ang hangman. Gado kami sa usapan. Dili dito sa una kay dako kayo. Gagmay man eh. May lagi ni. Ang an sa duha. May pa. Oh, pwede ra po. Dako bayak ko. Pag-usa na lang din tay. Pwede nga si Iner eh. Pwede ra ako lang usa. Asa uban? Hi. Smile mga bako. Ay mga guys, welcome to my YouTube channel. Hi. Ay, come on, subscribe mo sa akong 9Hits TV mga guys. Mga guwapa kay sila oh. Ako sa guwapa. Siyempre, Ana. No. Oh. Hala, kuwang lagi ta. Ano? Si Per. Pitura ta diri karon no. May sarong na yung mga bako. Sa room lagi. Uy, nakututi ka na ko na nato. Yung mga mama na kita, sige ko. Di ako mag-iplaw to sa mga. Dito sa engineering. Ito ang pati ko naluto ka na. Sapa kay ko. Yan ko lagi siya guys. Kasi palaot sa engineering. Wali ko nangutot. Wali ko nangutot. Wala ka namutot. Ang room din namutot. Natawa. Ano yan? Okay naman na. Okay rin na. O, dara, nabot na guys. Ano yung bag dire ay? Daray bagong niabot nga turista ay. Si Pearl, welcome to the vlog, Pearl. That's Lucas. Kinsa to, nagabot ni Aldo, unsaon? May bukaw. Hindi ko gibukaw. Oh, syempre. Mga ladies ni Aldo Gitgano. Oh, model. May ako. Dili
Tingnan na lang siya. Sponsored mo. Kani laging ignorante lagi day. Ignorante kay Dili sa na baguan ra ka. Kay mamotor ba ka? Motor siya. Kami na kami ka ng kuan. Comment yun. Ako ito man, mahadlok Wala ko lang sa uwan ba anak ko. Nga naman. Malas na ano bus. Mo lagi niya magsuka pod. Motor. Ikaw niya. Kaya sa mga motor. Alimuot lagi ay wala kay kabugnaw. Paniyoy lagi ang kun. Wala gibog na. Ano mo eh? Alimuot kayo. Wala gibog naman eh. Basin sa kumi oy. Wala ko ga. Mahal? Baho ba ang ingon nga na bahong utot. Oh, motor. Motor. May pag-TV. Wala kang humot ba lang? Oo, TV man na. Oh, Salita rin ng TV. andar ang TV. Nindot kay may kwarto ron. Nindot kay may kwarto ron pero gagmay ra kay Oh, Mura mo siya kang may mahukuri. Na? Uy, sigara na ni. unsa na ni mahoday? Mura ba kuri na na? Takbo, matalan eh. Isip ko pala na ito may. Palistriyan, mukha na makainin na. Lagbugin siya. Kita ra dire no, kita ra. Akin ka na eh. Takbo. Si Dile rin mahong sa mo ah. Ikaw na sa day. Ikaw na sa day. Ikaw rin na sa kampo day. Pusi ka. Pusi. Live na naman day. Posing ner. Around day. Kita ang pares. Kalimuot boy. Muutot. Kalimuot. Ikaw.